odors. Impressive and long-lasting scent. Only 6 pesos. At Burger King, burgers is so deliciously good. Flame grilled burgers that are beefy, juicy, and smoky. Burger King, flame and flame. Ah, Professor, ang galing niyo po talaga. Na-perfect yung Tingnan mo kung umiinit yung ano. Dapat malaman ng akademya tungkol dito. Umiinit na? Oo. Matanda na yung pasyente. O ano? Tagalan ba? Very good. Pwede siyang magka-tumor emboli. Bigyan siya ng 500 units na heparin sa loob ng 24 hours. Ayun, mainit. Sige, Professor. Okay na, legit. Gumagana na ulit si oven. Okay. mong gi-search ba? Si Senator GDL sabi. GDL. Tubig sa